Praise God. Hallelujah! Hallelujah! Praise God. Magandang hapon po sa lahat ng mga minamahal na mga kapatid, mga anak ng Diyos. So, today is what? Good Friday. Today is Good Friday or Bad Friday? Good Friday. Sabi nga nila, today, this week is Holy Week. At ngayon po ay anong tawag dyan sa atin, yung good Bernis Santo. Bernis Santo. So, actually, ang pinag-aralan ko po ay ibang topic. But my wife reminded me that this week is the Holy Week. Although this is not the accurate exact date of the date where our Lord Jesus Christ was crucified in the cross, no? Nailed in the cross 2,000 years ago. But being a Christian, we should celebrate. Now we should remind ourselves that we have this week, the day where the Lord Jesus Christ paid our sin, our death in the cross. Amen. So the title of the missions of the Lord that he impressed to me, actually, sabi ng sister wife ko, sabi niya, it should be the seven last word. Amen. But I don't know, because in other churches, even in the Philippines, one word, it will take a lot of time. No? But I will try my best to shorten it, that you are able to digest it or able to comprehend it and to understand what the Lord is going to impress to us today for the seven last word he uttered while he is in the cross. So before we proceed, can you join with me in a short prayer? Thank you, God. Oh, yes, Lord, we praise you. We magnify your name. And we worship you, Lord, in this place. Oh, Jesus, you are the King of Kings, and you are the Lord of Lords. You are the Alpha and the Omega. Lord, you are our Lord and Savior. This day, Panginoon, we will remind ourselves, oh God, those very words that you uttered, Lord, while you are hanging in the cross. Father, I let, Lord, your Holy Spirit, Lord, minister to each and every one of us. Lord, let your double portion of your anointing, Lord, be upon me. I acknowledge, oh God, Lord, that with my own knowledge and effort, Lord, I can do nothing, oh God. But Lord, I totally depend on the power of the Holy Spirit, that Lord, the Holy Spirit will put your word in my mouth. Amen. And this word, Lord, will be sharp and double-edged, like, Lord, like a sword, oh God, that will penetrate in the hearts of your people, oh God. And Lord, let this word, oh God, be in, Lord, with clarity, oh God, that Lord, your people, oh God, will be thirsty and hungry, Lord, to hear thy words, oh God. Thank you, God, and we claim that today will be a victorious day again for your church, oh God. And Lord, let this be a blessing, and it will edify thy people. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So palakpakan natin. Napakaganda po ng ating inawit kanina. Yun ang worship, no? Naintindihan po natin kung ano yung mga inaawit po natin, no? Alam, kahit ako, kahit yung mga lumang mga inaawit namin noon, mas gusto ko pa yon kasi naintindihan po natin. No, thank you so much sa aming abuntes na kapatid na bless ng Lord. No? Maraming salamat sa pagpili mo ng magandang awit po. Matagal ko na talagang hinahanap yung mga ganong klaseng awitin. No? So, praise God. Glory to God. Napaganda po kanina talagang I feel the presence of the Lord, no? I feel the presence of the Holy Spirit. Amen. Kung tayo po ay in the midst, in our highest praise. Amen. No? Okay, thank you so much again.
sa mga kapatid natin na na-invite natin, we prayed for you for a long time. Amen. Lalo na yung anak ko, Nak, nag-chat-chat kami sa FB Messenger. We are planning talaga na makadalo siya dito. I'm thanking God na sa araw na ito po ay natupad po ang aming plano. Matagal lang yung plano namin. So, thank you so much din sa pagdalo ng iyong kasama po. Si Sister Shirley, no? And si Ate May. No, si Ate May, pinagpe-pray din namin to. No, kasama ni Ate Cloud sa Erfan. At mayroon pa pong sinuntok si Kuya Jed. Kasama po din namin sa basketulan. Hopefully, mamaya nandito na rin yun. At sa kay Engineer Dave, no, sa ating lahat at yung kailunggo ko na kasama ni ano ni Engineer Dave. So I believe that today the Lord will teach us something about what are the meaning or what ano yung nais ng Panginoon na malaman po natin doon sa 7 last word na kanyang binitawan o sinabi nung siya ay nakahangin sa cross. So, can you show us the PowerPoints that we have? So, this is the 7 last word of the Lord Jesus Christ. It is number one is the it is in Luke chapter 23 verse 34. It is the Lord Jesus Christ uttered, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Second word is, truly I tell you today, you will be with me in paradise. Number three, my God, why you have forsaken me? And number four, woman, here is your son. Here is your mother. No, sabi niya doon sa pangalawa. And then in Luke chapter 23, verse 46, number five, Father, into your hands I commend my spirit. And in John chapter 19, verse 20, I am thirsty. And number 7, sinabi ng Panginoon, it is finished. Amen. Tapos na po. Tapos na. Okay, balik tayo sa word. First word. Ang first word, ang unang salita na binitawan ni Jesus Christ nung siya ay nakahang sa cross ay yung ito po. Father, forgive them, for they don't know what they are doing. This is a prayer. This is a intercession prayer. Nag-intercede siya po, no? He prayed to those. Sino ba yung mga pinagpe-pray ng Panginoon Jesus dito? Malamang sigurado yung mga sundalo. Yung mga sundalo na humuli sa kanya, ang nagpahirap sa kanya, nagpako sa kanya, naglilatigo siya. No? Maring kasama yung mga sundalo, maring yung mga pinuno ng mga Hudiyo, yung mga may pakanak, nahulihin siya, nagkabintang ng wala namang kasalanan, no? Pangatlo, maring ang mga pinagpipray, no, ni Jesus Christ na papatawarin ng Ama ay yung mga madla, yung mga Jews at that time. No, yung mga tao na sumisigaw ipakot sa cross, no, pinili nila na palayain yung isang magnanakaw kaysa kay Jesus Christ, no? Maaring ang kasama dito sa pinagpipiray ni Jesus Christ ay yung mga alagad niya na nung siya ay hinuli, biglang nawala. Ibig si Peter, di ba si Peter ay dininay ni Peter? Hindi ko kilala yan. No? Maaring kasama din dito sa ipinagpipray ni Jesus Christ ay si Judas ang nagkanulo sa kanya. No? So, try to imagine if you are in the place of our Lord Jesus Christ, you are hanging in the cross. No? Nakapako yung dalawa mong yung kamay na may sa cross, then yung paa mo rin, hirap na hirap ka, no? Imagine, ano kaya kung tayo ang nandoon? Ano kaya ang maramdaman natin? Ano kaya ang feeling natin doon sa mga gumawa nito sa atin? Maring tayo siguro, sa sobrang galit po natin, maring tayo ay magmura.
Diba? Maaaring grabe ang mga mabibitawan nating mga salita ng sumpa. Diba, nung unang panahon, mga nauuso yung mga sinusunog nila, yung katawan, na mga pamparusa, sinusunog nila. May mga witches na mga sinusunog nila, ang mga mangkukulam, tapos ang mga mangkukulam ay nagsasalita, nagbibitaw ng mga sumpa, babalik ako! Pamatay ako pero babalik ako. Diba, pang gano'n? No? So, pero mga kapatid, tingnan natin, yes, the Lord Jesus Christ, yes, the power. No? Nung siya ay hinuli, diba, tinagpas ni Peter ang tainga ng isang sundalo na muli sa kanya. Kasi sinaway siya ni Jesus Christ, hindi mo ba alam na pwede akong tumawag ng maraming mga sundalo, legions of angels, to protect me? But, hinayaan, kasi yan ay plano ng Diyos na Ama, na mangyari po yun. Diba? So, hindi ni Jesus Christ ginawa yung mga hindi maganda na mga yung mga salita. No, hindi siya nagsumpa, hindi siya nagmura. Ano ang ginawa niya? Anong ginawa ni Jesus Christ? Nag-utter siya ng prayer. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. You know, before that, si Jesus Christ ay nagturo. Nagturo sa mga disciples. Ano ang tinuro ni Jesus Christ sa mga disciples? Ang tinuro ni Jesus Christ sa mga disciples ay, sabi doon sa Luke chapter 6, verse 27 and 28, sabi doon, love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, and pray for those who mistreat you. Ito yung tinuro niya sa mga disciples at that time. No? So, ngayon, pinakita niya, na i-practice niya ang kanyang pinipreach. Ang kanyang itinuro ay na i-practice niya. No? Ginawa niya. No? Pinakita niya na kahit ganun pa man ang ginawa sa kanya, nagawa pa rin niyang ipagpe-pray ang mga tao na mga nagpahirap sa kanya sa cross. The people, you know, itong tanong, doon sa panalangin ni Jesus Christ, sinagot ba siya? Nagkaroon ba ng kasagutan ang kanyang mga panalangin? Yes, nangyari po ito. No, dahil po sa Book of Acts chapter 2, sinabi doon sa Book of Acts chapter 2, doon sa Day of Pentecost, na kung saan napuspos ang mga disciples ng banal na espiritu, sila po ay nabaptismuhan ng banal na espiritu, nagkaroon po sila ng power, they receive power from the given by the Holy Spirit, no, nagkaroon ng gawa nila na makapagsalita ng ibang wika, no? Tapos itong pagsalita nila ng ibang wika nagamit nila para mag-preach. No? Ito yung sinasabi, they are speaking in foreign language or speaking in tongue, other tongues. This is an understandable language, no? Na kung saan ikaw ay Arabo, you can speak English, you can speak Greek, you can speak Aramaic na hindi mo naman napag-aralan. So nagtataka po ang mga tao, no, na nakakita, akala nila lasing ang mga disipulo, but they don't know that they are empowered by the Holy Spirit, no? They receive the power from the Holy Spirit. Ito po ay nangyari noon, na kung saan si Peter nag-preach ng mahabang preaching si Peter, no? At ang kanyang preaching is about the Lord Jesus Christ. Ni-remind niya itong mga tao noon na nakasaksi, no? Doon sa paglabas nila sa upper room, no? Nakakala nila rasing nag-preach si Peter, at isa dito sa pinaka ayan, sa Acts chapter 2, verse 36, sinabi, therefore, let all the house of Israel know assuredly that God has made this Jesus whom you crucified. Sabi niya dito, ginawa ng Diyos itong Jesus na ito na inyong ipinako sa cross. Sabi niya, both Lord and Christ. Ginawa niyang Panginoon at Messiah. No, Messiah. Christ. Okay?
Then, makita natin sa verse 13, now when they heard this, they were cut to the heart and said to Peter and to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? Natauhan po sila. Mahaba yung preaching ni Peter. Ito ay lumpang huli na lang ito nilagay ko. No? Natauhan sila. No, doon sa preaching ni Peter na ang kanilang pinako sa cross, yun pala ay Misaya. Yun pala ay Kristo. No? At sila mismo at that time nung sila ay natauhan, nagtanong sa mga apostle, sa mga disipulo ni Kristo. Anong tinanong? Men and brethren, what shall we do? Anong gagawin namin? Then in verse 38, anong sabi ni Peter? Peter said to them, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. So, yan ang gagawin. No, repent. Repent, mga kapatid. Kailangan i-repent yung mga nagawang pagkakasala, pagkakamali po. No? Yan po. So, tingnan natin mga kapatid. After that, tinanggap nila si Kristo, marami tumanggap kay Kristo in the early stage of the preaching the Word of God to many people, 3,000 Christian, 3,000 Jews converted to Christianity in that, on that day, 3,000 mga kapatid. So you see the power of God. You see the power that was bestowed to the people, to disciples of the Lord Jesus Christ. On that day, 3,000 awakened. Nagkaroon ng realization at tinanggap nila si Christ, si Jesus bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Ngayon, mga kapatid, tayo. Paano naman tayo? Ang panalangin ba ni Jesus Christ, forgive them, for they do not know what they are doing? Kasama ba tayo doon? Amen. Kasama ba ako doon? Tanong mo sa, kasama ba ako dyan sa panalangin ni Jesus Christ? Yes, kasama po kayo mga kapatid. Kasama po tayo dyan. Ako kasama din po dyan. Ano naman ang nagagawa ng panalangin ng Panginoon para sa atin? Ako mga kapatid, naniwala na ang panalangin ito ng Panginoong Hesus ay malaki ang nagagawa para sa iyo, para sa akin. Para doon sa ating nagawang kasalanan. Gaano man katindi ang ating mga ginawa, mga pagkakamali, nakumit ng mga kasalanan, tayo ay tiyak na magkaroon ng kapatawaran. Bakit? Kasi, kung yung mga tao na nagpahirap sa kanya, na nagpako sa kanya sa cross, no? Ay nagawa niyang ipapanalangin na patawarin sila. Tayo pa kaya? Diba? Tingnan ninyo mga kapatid. So bakit kailangan natin sundin ang nais paggawa ng Diyos sa atin? Ano yun? Kailangan din natin patawarin ang mga taong nagkasala sa atin. Yun. Malinaw. Magiging madali, ngunit ito ang isa sa mga sangkap sa mga resipi ni Jesus upang tayo magkamit ng kapatawaran. Ano sabi ni Jesus Christ dito? There is a requirement from us. Basahin po natin. Sino ang pwede magbasa? Sino pwede magbasa? If you forgive men their trespasses, sabi na doon sa Matthew chapter 6 verse 14 to 15, if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you forgive not men their trespasses, neither your heavenly Father will forgive your trespasses. Nasa Tagalog yun. Kung kayo, hindi marunong magpatawad sa mga taong nakasala sa inyo, ganun ang ating Diyos na Ama.
hindi din niya tayo papatawarin ng ating kasalanan. Yan ang requirements, mga kapatid. Kung naalala po ninyo sa Bible study po natin, the parable of the unforgiving servant, no? Alalahanin po natin yun. Minsan, ganito yung puso natin. Grabe, grabe yung kasalanan niya sa akin. Dapat madapa yan. Dapat madapa yan. Dapat masaktan yan. Dapat masugatan yan. Kasi, grabe yung kasalanan niya sa atin. Pero tingnan po natin ang ating sarili. Ano ba kalaki ang ating kasalanan? Ano ba kalaki ang utang natin doon sa ating sa hari ng mga hari na nagbigay ng kapatawaran sa atin? So, kailangan natin marunong tayo magpatawad. Ngayon, ipikit mong mata mo, kapatid. Pikit nga natin ang ating mata. Anong sandali? Tingnan natin sa pagpikit natin, sino yung tao, alalahanin natin, sino yung tao na nandito sa puso natin na mayroon tayong galit, na hindi pa natin napatawad. Yung tao na nagdulot sa iyo, na nasaktan ka, nasugatan ka, sinong taong ito? Sa oras nito, mga kapatid, dahil tinuro po ng Panginoon sa atin, kailangan natin sabihin sa Panginoon, Lord, hinga, sundin nyo, Lord, help me, heal my wounds, and help me to forgive this person. Yes, mga kapatid. Alisin po natin yung galit, alisin po natin yung tinanim natin, hindi tama, hindi magandang pag lumaki po yan, na hindi pa natin na tinanggal, no? It is hard to forgive, no? But if you are from the Lord, if you are from the Lord, there is nothing impossible. The Holy Spirit will help you. The Lord will help you to be delivered from this bandage. No? Kasi mahirap pag-worship sa Lord na mayroon tayong galit sa kapwa natin, di ba? Before we do an offering, we have to check ourselves. Baka mayroon po tayong tao na mayroon tayong galit. Magkipag-ayos po tayo sa Kanya. Amen? Kasi it's hard to say to the Lord, I love you, Lord. But to that person na nakikita mo, sabi nga, yung kapwa mo na hindi mo nakikita mo, hindi mo kaya mahalin. Yun pang tao na hindi mo nakikita. Yun pang Diyos na hindi mo nakikita. Diba? So, ito po yung mga turo ng Panginoon sa atin that will shape, that will mold us. No? Nais ng Panginoon na hindi tayo manatili, mayroong galit. Amen? So, we need to release forgiveness. Katulad ng ginawa niya. Ito yung ehemplo na pinakita niya sa atin. The second word of the Lord, amen, namamalinaw, malinaw din. The second word of the Lord is salvation. No? Ito po. It is about salvation. So, ang sabi doon sa Luke chapter 23 verse 43, surely I tell you today, you will be with me in the paradise. You will be with me in paradise. Are you sure that if the Lord will take your life today, you will be in the paradise, mga kapatid? Tanong, taas ang kamay. Those who are sure that when the Lord, if ever the Lord take your life today, you will go to heaven. You will be with the Lord in the paradise. Pakitaas ang kamay. Amen. I'm sure. Amen. Baka sabi, hindi pa ko sure. Kasi marami pa akong kasalanan. Di ba? Ganun yung naisip natin minsan eh. Kasi, di ba? Ganun. The Lord talked to these two criminals. Doon nung siya ay pinako sa cross, dalawa po ang kasama niya. No? Di ba? Siguro alam po natin yan. Yung pangalan na si Dimas at si Mayot. Hindi ko lang alam yung isang pangalan eh, no? Kasi wala namang pangalan. So, sa isang criminal, one of the criminals who hung their heart in salt at him. Alam po natin yan.
Sabi niya doon, aren't you the Messiah? Save yourself and us. Sabi niya, ko ikaw, sabi niya, si Kristo, ko ikaw ang Messiah. Sabi niya, iligtas mo sarili mo at iligtas mo kasama kami. Nag-insulto pa siya, di ba? Ininsulto niya ang Panginoon. If, he has the word if. Alam niyo yung if? Ito yung ginamit ni Satanas nung sa yung temptation of Jesus. If you are the son of man, you can turn in this bread, this stone into bread. Ginamit niya yung F, di ba? Dito ginamit din niya yung F. No? So, but the other criminals protested. Sabi ni yung isang mapait, no? Sabi niya, don't you fear God even when you have been sentenced to die? We are punished justly, for we are getting what our deeds deserve. Dito po, no? Dito po, in-acknowledge ng isang criminal na they are deserved for that punishment. Inamin niya na sila ay may kasalanan. Diba? So, but this man, sabi niya, but this man, done nothing wrong. Si, tinutuwin niya dito, ito, sabi niya, si Kristo, no? Si Jesus, ay walang ginawang masama. Tayo, deserve tayo kasi kailangan parusan tayo dahil sa pagnanakaw natin. No? So, tingnan natin, then, this man looked at Jesus. And he said to Jesus, Jesus, remember me when you come into your kingdom. Amen. And then what is the response of the Lord Jesus Christ? Assuredly, I tell you, today you will be with me in the paradise. Some Christians question. Itong criminal na ito na humingi sa kanya ng favor ay hindi nabaptize. Diba? Hindi siya nabaptize, hindi siya nagkaroon ng nag-join sa Lord's Supper or Holy Communion. Another practices, no, that the Lord required to people or to his follower, but he is saved because the Lord, he is an all-knowing God. He is God who can read the content of our hearts. He knows that this person is sincere of what he is asking. He knows that he repented through his word. Amen. He acknowledged. You know, even the Lord said, if we confess our sin, he is faithful and just to forgive us and cleanse us of all our unrighteousness. Di ba ganun yung ano, 1 John 1:9? Kaya yan. We know, we can see here that compassion or the reach of mercy and grace of our Lord Jesus Christ. The riches and grace of our Lord Jesus Christ. Amen? Amen. So tayo mga kapatid, hindi tayo nakapako sa cross. We can still do a lot of things, no? For the Lord, for our love to the Lord. That those people who are perishing, we can share to them gospel, the love of Christ. Gusto natin na dumami po ang mananampalataya, maraming maliligtas. One person or one soul who accepted the Lord Jesus Christ being his personal and Savior, thousands of angels is dancing in heaven. Tayo natutuwa kung tayo ay makikita po natin na mayroong tumanggap kay Lord, manumbalik kay Lord. Dapat po ganun, doon ang focus po natin mga kapatid. And next, para hindi po maghaba, sana maubos. The third word is what? This is compassion. No? The third word is, sabi ni Jesus Christ, therefore, when Jesus saw his mother and the disciple whom he loved standing there, said to his mother, woman, behold your son. Then he said to the disciple, behold your mother. From that hour, the disciple took her to his home. Ito po mga kapatid, ang walang binanggit na pangalan ng disciple dito. But many Christian scholars naniwala
although it is not mentioned the name here, ang paniwala ng mga Christian scholar, itong disciple na ito walang iba kundi si John David David. Siya yung lumapit. Lahat ng mga disciples niya noon, siya lang ang lumapit. Doon, sa harap ng cross. At itong si Lord Jesus Christ, kahit siya po ay alam niyang naghihingalo na siya, andyan pa rin yung pag-ibig niya sa kanyang mother. No? Andyan pa rin yung pag-ibig, andyan pa rin yung compassion niya para sa welfare ng kanyang mother. Kaya nung nakita niya, andyan yung kanyang, beloved, mahal, mahal niyang disipulo, maling si John talaga, hindi nagpapataway. Kaya napamahal kay Jesus Christ. No, there's no favoritism. No? Pero andyan nakita niya na pwede niyang mapagkatiwalaan para mag-alaga sa kanyang mother. Sinabi niya, "Son, behold your mother." There is also a what do you call this study, you know, that Mary is a widow. Na si Joseph ay namatay, no? Namatay earlier. Kasi wala na tayong nababasa sa New Testament about what the participation of what Joseph did, no? Wala na tayo, only Mary. No? So, ang sabi nila naging widow po, pero si Mary ay merong mga anak. May kapatid si Jesus Christ. Alam po natin James, the brother of Christ, no? Mga kapatid ni tingnan natin, the brother of Christ ay hindi rin wala diyan. Dapat doon niya inabili, di ba? Oh, kapatid. Itong mother natin, kayong mga alaga. Di ba? Ganun, ano? Sa atin, sa panahon natin ngayon, mga kapatid, ano kaya ang pwede nating makita ng Lord sa atin? Maaring, pwede tayong mapagkatiwalaan? Sabihin, Jeffrey, pagbuntay. Here is your drum. Oh, pinagkatiwala sa iyong drum. Maging drummer ka, di ba? Kasi, pag umalis si Pastor Oscar, si Pastor Elkin, anong sasabihin ni Pastor Oscar? Mayroon silang tinitingnan na simula pa noon, talagang makita ang dedication, no? Dedication sa paglilingkod sa Panginoon dito sa kanyang iglesyang ETCF. Sa akin, sasabihin ko, Brother Eli, behold the Church of God, ETCF. Brother Eli, sabi ni Brother, yung pani-atil mo, Terence. No? Maring darating yung panahon na yan, na mayroong ihabilin ang Panginoon sa atin na nakikita niya na kaya natin gampanan na alagaan. Amen? Next. Maliwanag? Amen. Oh, kung ano man yung pinagkatiwala sa inyo ng Panginoon sa ministry, ayusin ninyo mga kapatid na pagdilingkod. Serve the Lord with gladness in your heart. Mga kapatid, ganon. Being your pastor, kami po ni Pastor Edwin nag-iisip, ano na lang kaya mangyayari kapag kami po ay umuwi na? Baka mabalitaan na lang namin wala na yung TCF. We are praying na hindi mangyari po yun. No? That's why it is in our hearts na ma-equip ang mga natitirang mga worker ng iglesia nito. Si Jesus Christ, 3 taon na
na nagturo sa mga disciples, tandaan ninyo mga kapatid dyan. How can you serve the Lord if you are not equipped? By grace lang na yung pagbabasa ka lang, makontento na yon. Ang soul, sorry ha, ang EGR po, ang pre-EGR, EGR at post-EGR, wala pa, hindi pa nakapasok sa promised land. Iyon nga yung tinuro ng Friday, di ba? Dito pa lang sa soul 1, dito po tayo pumasok papuntang patawid na po sa promised land. No? Kaya ako yung napapasalamat, nag-respond si Kuya Jed, nasasama sa amin mamaya. Ang kanyang bayad ay sagot po ng mga kapatid. Nakapagan po natin si Kuya Saldi at si Kuya Hindi. Okay, mga kapatid, ganun mga kapatid, pasensya, patawad mga kapatid, pero ito po ang sa puso namin. No? Kami ni Pastor Edwin palaging nag-uusap. And then, we go to the third word of God. The third word of Jesus while he is hanging in the cross. Ano yun? Fourth. Kunti na lang yung oras ko, kaya bumalik pa. The fourth is Eli. Eli. Lema sa bakatani. Ano pa yan? My God. Why have you forsaken me? Why have you forsaken? Bakit? O Diyos. Diyos ko. Bakit mo ako pinabayaan? Ngayon magpo-question kayo. Bakit Diyos, si Jesus Christ, nag-utter siya ng ganitong word? Diba? Nagkaroon ba kayo ng question mark ng gano'n? Why? Anong sagot? Jesus Christ, tandaan po natin ha, dalawa ang nature ni Jesus Christ. He is fully true human and he is true God. Totoong tao at totoong Diyos. Siya ang Diyos na nagkatawang tao. Diba? So, dito po sa ating pag-aaral sa John chapter 1, na malinaw po yan. No? In the beginning was the Word, and the Word was? Ano? Was God, diba? Good God? Oh. And all things, ito yung tanong sa amin, all things has been created through Him. He is a creator. Diba? At kung wala sa kanya, hindi nagbuo, hindi na create yung mga creation. Hindi nangyari nagkaroon ng mga creation. No? So dito po, nagkaroon po bilang human. Kasi si Jesus Christ, bilang human, Jesus wept. Di ba? Siya po ay naantok. Nagkaroon ng emotion. Nung siya ay nabalitaan niyang namatay yung kaibigan niyang si Lazarus, di ba? Nag-mourn. Nalungkot siya. Yun ay feeling ng nature niya bilang tao. So dito po, pinakita din na yung talagang kasama sa pagpapahirap kay Jesus Christ. No? Na parang pinabayaan siya. No? Ng Diyos na Ama. Maraming tayo po, nangyari din po ito sa atin. Na dumating ang matinding pagsubok sa buhay po natin, nagkaroon din po ba kaya tayo ng katanungan na tinanong natin, Diyos, bakit mo ako pinabayaan? Lord, bakit nangyari ang ganitong malaking pagsubok sa buhay ko? Di ba naglilingkod naman ako sa Lord? Sa totoo, nangyari po yan sa akin. Nung namatay po ang first wife ko, tumatakbo ako parang lumulutang ako papuntang ospital. Oh, tumatakbo ako doon, wala akong sasakyan, naghanap ng taxi. At habang pa umiyak ako, tulong luha ako, alam ko na nawala na, namatay na yung asawa ko. Nagtanong ako, Lord, bakit nangyari ito? Lord, bakit? Ganun ang tanong ko. Lord, bakit? Kasi at that time, I'm already serving the Lord, but I'm not yet a pastor. I'm not yet a leader of the church. No?
I'm serving the Lord in the music ministry. Pero nung muli po, naunawaan ko na ang Panginoon, binibigyan po niya tayo ng mga pagsubok upang tayo makita natin ang kanyang kapangyarihan na hindi niya tayo pabayaan, no? At hindi niya tayo iiwanan. Ba? So, dumating man ang panahon na maaaring mag-question tayo sa katapatan ng Diyos, tandaan po natin, our God is a loving God. No? Hindi niya tayo iiwanan. All things works together for good of those who love Christ Jesus. Amen? Amen. Pagkakan po natin si Lord. Ang kinot ni Jesus, by the way, ang kinot ni Jesus Christ nito, it is coming from the work of Psalms chapter 22. No? Usually, ang mga kinukot ni Jesus Christ is from the scripture. Okay? So, Psalms 22, sabi niya dito, my God, why have you forsaken me? Why are you so far from helping me? And from the word of my grooming, my God, I cry in the daytime, but you don't answer. Fifth word na po tayo. Okay, fifth word, siguro bigyan niyo ako kunting extension. Kasi seventh last word, ito po. Actually, sa iba, isang word lang, isang pan yun. Pero I will try to shortcut. Okay, the next word is that the scripture might be fulfilled. Jesus said, I am thirsty in John chapter 19, verse 28. Ito po, sabi doon, Psalm 69, verse 3, my throat is dry, my eyes fail, looking for my God. Kasi kinot niya dito, ang scripture, ito yung mga nakasulat hit. Alam ni Jesus Christ. To kaya kinukot niya yung mga lumalabas sa kanyang mga salita po ay galing sa scripture. Ito totoo naman to, yung pangalawa. He also gave me gall for my food. Diba binigyan siya ng abdo? Sabi niya, ako'y nauhaw. Ang binigay sa kanya hindi tubig. Ang ibinigay sa kanya abdo, diba? Or vinegar. He gave me vinegar to drink. Totoo. Diba nangyari? Okay. Pero hindi alam ng mga tao yun, ha? Kasi hindi naman sila nagbabasa ng scripture, diba? So, pero totoo. No? Kaya, this is the proof. No? Talagang nakasulat na ang mangyayari kay Jesus Christ. As per the plan of God the Father. No? Ito yung prosesto. Upang tayo po, no? Tayo po ay ma-redeem niya. Babayaran yung kasalanan. Actually, yung hirap na ito na dinanas ng Panginoon, no? Ito po, dapat tayo eh. Dapat tayong ipako eh. Dahil tayo yung nagkasala, di ba? For all have sinned. And for sure, for the glory of God. Lahat tayo ay nagkasala. Walang sino man ang hindi nagkasala. No? Kahit, sabi nga, si Perfecto daw, nagkasala din, di ba? Si Perfecto, hindi rin siya perfect. Lolo ko, may lolo kong perfect eh, Perfecto. Pero totoo, tayo lahat ay nagkasala at tayo dapat yung ipako dun sa Diyos. Pasalamat tayo dahil mayroong nag-ako ng ating kasalanan at yung Panginoong Hesus. Ang Diyos mismo ang nagbigay ng solusyon sa problema natin. Na dapat po, yun niya, sabi, God is a just God. Kaya dapat niya parusahan yung mga nagkasala. But sinabi naman ng Biblia, ang Biblia nagsasabi na ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Kaya ayaw niyang parusahan ng tao. Pero, ang problema ito, ang conflict na ito, ay nagkaroon ng solusyon sa pamagitan ng pagbigay niya ng kanyang
bugtong na anak para siya umako sa ating mga kasalanan. Amen? Kaya mga kapatid, huwag mong isipin na grabe na yung kasalanan mo, hindi ka natatanggapin ng Diyos. Maliit man o malaking kasalanan, kayang patawarin ng Diyos. Ang isang kasalanan lang, ang hindi patawarin ng Diyos, ang blasphemy of the Holy Spirit. No? Yun lang, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us. So, mga kapatid, si Lord nang sumisigaw, I am thirsty. Para sa atin, ano sa palagay ninyo? Ano ang kinauhawan ng Diyos sa atin? Mayroon din kayang hinihingi sa atin ang Panginoon na nauhaw siya? Maaring nauhaw siya sa pagmamahal po natin. Maaring nauhaw siya sa presensya mo tuwing Friday. Maaring nauhaw siya sa iyong pagsamba sa Kanya. Maaring nauhaw siya sa iyong panalangin. He is looking for a worshiper and for people who will talk to Him to fellowship with Him. Maaring nauhaw siya sa iyong paglakad kasama Niya. Maaring ito ang hiningi Niya para sa atin. Tugunan po natin yung kauhawan ng Panginoon. Amen? Hindi lang yung literal na nauhaw ako nung panahon siya nakapagod sa panahon ngayon natin. Maaring inuuna po natin ibang bagay na instead siya. Maaring nakita niya nagkaroon na po tayo ng idolatry sa buhay po natin. Kasi po ano yung isang bagay na inuuna natin, na dapat ibigay po natin yung oras sa Kanya, yan po ay isang modern idolatry. Our priority, maring na nauhaw sa doon sa priority natin. Dapat siya ang priority natin, mga kapatid. Dapat po naka-incline tayo sa spiritual na buhay po natin. Hindi lang yung carnal, yung gusto ng flesh natin. Diba? Dati, diba? Palagi tayo na nalangin. Dati, may prayer meeting tayo. Ngayon, sa totoo lang, ang prayer meeting natin, mga kapatid, nakakalungkot. Ilang linggo na. No? Dapat, ganun mga kapatid, naruha ang Panginoon sa atin sa ganung dating ginagawa ko natin na hindi na natin ginagawa. Maring nauuna pa yung bilyar. Sorry ha. Maring nauuna pa yung bilyar instead na dapat yung time na nagbibilyar tayo, nagpe-pray po tayo. Or nagbabible study po tayo. Sorry. Hindi ko sinasabi na huwag na tayo maglaro ng bilyar. Pwede tayo maglaro ng bilyar, but Lord, si Lord muna, unahan natin, unang dapat gagawin natin para ito. Amen? Amen. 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 Sorry ha. Ang salita ng Panginoon, ganun talaga. I will open, no? Because that is what the open rebuke is better than secret now. Hindi ako galit sa inyo. It is the word of the Lord that is, wala naman sa plano ko yung mga sasabihin ko dito. Did you think? It is the Holy Spirit who is putting His word in my mouth. So you will hear. Listen to what the Lord is saying to us today. Because this is good for us. This will benefit us, mga kapatid. Next, we have, tapos na po tayo sa word. We are now in the sixth word of Jesus Christ. Ano po yung number six? When Jesus therefore had received the vinegar, He said, Tapos na. Titilis tayo! Sumigaw ang Panginoon, nagsalita ang Panginoon, it is finished, tapos na. In Aramaic, ito po yung, actually,
Antitilistai, it is a Greek word. No? It is finished, titilistai. Came from, derived from the word tilio. No? So ito po yung sinabi niya, tapos na. Anong ibig sabihin nun? Well, ano, sa, kay Jesus Christ, sa kanya, sa isip niya, ang ibig sabihin ng pagsabi niya, it is finished, hindi yung, ay, tapos na buhay ko. Hindi ganun. No? Number 6, number 7, I am thirsty. Number 7, yung Father, in your hand. Into your hand. I commit. Yan po, ang last word. Tapos na, nawala na siya ng hininga. Number 6 to. Number 6. So, ang sabi dito, my word, at least you are attentive. At least, nasusundan ninyo, hindi kayo natutulog. Kaya ako natutuwa, walang nag-i-idlip dyan. No? So ngayon, ang sabi, anong yung ibig sabihin ni Jesus dito? My work is complete. My mission is complete. Di ba? I finished what I came to do. No? Natapos ko ang layunin. No? Na kung anong dapat kong gagawin. No? Number 3, I live my life in accord with the Father's will. Yan. Number 4, ito po. I paid the sin of my people. I redeem. I give them a chance to have eternal life. Their debt, ang kanilang pagkakautang ay bayad na. It is finished. Binayaran ko na ang kanilang kasalanan. Doon. No? Yan po, actually tinuturo din ito sa amin nung kami nag-aral ng Evangelism Explosion. Studying Evangelism Explosion is very hard compared to studying EGR. You know why? You have to memorize 6 pages. 6 pages full. Memorize mo yan. Then you will go outside and share. No? Requirements doon, 15 soul. Punta kang balad, punta kang sarawat, hanapin mo yung, ha, magkasama mo yung mentor mo, yung facilitator mo. O obserbahan ka niya, tuturuan ka niya. And then, pag marunong ka na, ikaw na lang mag-isa, parang nagtuturo ng kung paano palipad ng aeroplano. But it is also a discipleship training seminar. Dito, sasagot ka lang eh. Ang Kristo, i-lecture nila, tapos bibigyan niya na ng question, nandoon yung sagot sa, di ba, kanina, tinuro ni Kuya Saldi sa akin, tay, nandyan lang yan sa dating, ano, kinupya lang. No? So, anyway, mga kapatid, ito po yung 6 word, tapos na po, bayad na po ang utang natin. So, magpapasalamat tayo sa Panginoon because He paid, no? He paid our sin. Next. This is now the last. I'm still sitting 10 minutes. Ben. 7th word! Ay, naakala ko kanina, hindi ko matapos. Thank you, Lord. Naka 7th word na po. Na po. Last okay. Seven last. Last 7 minutes. Okay. Luke chapter 23 verse 26. Father, into your hand I commit my spirit. Actually, this is also quoted from the scripture, from Psalm 31 verse 5. Doon pa rin. No? Ang kinukot ni Jesus Christ, galing pa rin sa scriptures. Ibig sabihin, si Jesus Christ ay nag-aaral ng scripture. Nung siya po ay nakipaglaban sa temptation kay Satan, anong ginamit niya? Hindi niya, sinabihan pa niya, in my power, Satan, stop! Eh, wala niya, hindi niya ginanon. Ang ginamit ni Jesus Christ,
Scripture. Diba? It is written. It is also written. So kailangan po, magkaroon po tayo bilang mga Kristiyano, we are now in the last age or the end times. Ito pa na natin. And yung tinatawag na yung spiritual warfare ay namatindi. Matindi paghihila ng Diablo ngayon sa mga anak ng Diyos. Alam mo, hindi natin nakikita. Tingnan mo, mag-invite ka. Yung in-invite mo, nag-uo na, nag-yes na. Pero pagdating ng Friday, wala. Kasi mayroong forces, unseen spirit, na nag-i-inject, na nag-iila. Huwag kang pumunta. Magsabi ka ng busy ka, manglaba ka, may lakad ka. Diba? Naubos na yung alibay. But yung gusto ng Panginoon, pumunta tayo sa presensya niya. Diba? Because where there is the presence of God, of the Lord, there is freedom, there is liberty, there is deliverance, there is revival, and there is healing. Amen? Sa presensya ng Panginoon, you can feel the power of God. So ganun mga kapatid, dito, sa panalangin ni Jesus Christ, no? Actually, hindi naman talaga siya temporary lang yung nawalan siya ng hininga eh. No? Three days lang yon na ang katawan niyang namatay. No? After 3 days, ano nangyari? Nabuhay siya muli. He arose again after 3 days. But his spirit at that yung 3 days na yon sa pag-aral po ng eschatology, yung panahon na namatay si Jesus Christ sa kanyang katawan, yung spirit niya pumunta saan? Sa Hades. Sa Hades. Pumunta siya doon. 3 days. After 3 days, nabuhay muli ang katawan po ng ating Panginoon Jesus. Ha? At nung doon sa John chapter 20 verse 19, ito po, ito nagpapatunay, after the resurrection of the Lord Jesus Christ, ang mga disipulo po at that time ay nagtatago dahil sa sobrang takot sa mga Hudyo. Dahil inahabol po sila. Nagpakita ang Panginoon sa kanila. No? Jesus said to them, sabi doon sa John chapter 20 verse 19 to 23, "Peace be with you. As the Father has sent me, so I send you." When he had said this, he breathed on them and said to them, receive the Holy Spirit. Oh, yan. Yan isang kapangyarihan, no, na binigay sa kanila. No? If you forgive the sins of any, they are forgiven them. If you retain the sins of any, they are retained. Yan ang authority na ibinigay ni Jesus Christ sa mga disciple at that time. Ha? Kanina, nakita natin that Jesus Christ has the authority, the power to forgive sins. Diba? Nagkaroon po ng reaction ang mga Hudyo nung sinabi niya doon sa isang paralytic man na pinagaling niya, na ang binanggit niya, your sin, sabi niya, has been forgiven. Nagtatakas, only God can forgive sins. Bakit ito, akala na nag-blasphemy. Huh? So, mga kapatid, next na. Sa atin, sa buhay po natin, we have to say and pray, and we can use this prayer na binanggit ni Jesus Christ. Father, into your hands I commit my spirit. Ano? Halimbawa, ito. Una, sa tuwing tayo ay nabagabag, sa tuwing ang pag-aalala ay nagbabanta sa atin, ano sa English yan? Sa panahon na tayo ay nag-worry, in the time that we are worried, no?
hindi ko alam paano pag-abag. We can say, we can utter this prayer. Lord, into thy hands I commit my spirit. Hindi lang yung into your hand I commit my spirit because you are dying. No. Alam nyo, bago matulog, hindi mo alam bukas eh. Hindi mo, maraming ganun ang nangyari. Natulog, kinabukasan wala ng hininga. So bago ka matulog, bago tayo matulog, Lord, tonight I will sleep at inahabilin ko sa iyo ang aking spirit. Ba? Pwede natin yon, kasi hindi natin alam bukas. No? Into your hand, no? Father, into your hand, I commit my spirit. Pangalawa, sa tuwing tayo ay naharap sa mga problema na parang walang nang solusyon, kapag nahuli tayo sa pagitan ng isang bato at isang matigas na lugar, then we can pray. No? We can pray and to the Father, Father, into your hand, I commit my spirit. At the last and not the least, sa tuwing may pagdududa, ito yung pagdududa, doubt, sa ating pananampalataya, sa tuwing tayo ay tinutukso, sa tuwing tayo ay nagdududa kung mahal ba tayo ng Diyos, then we can pray. Father, into your hand, I commit my spirit. Malinaw po? Amen. Because when we place ourselves in God's hands, He will hold us, comfort us, strengthen us, and lift us up. He will give us life. Amen and amen. Amen. Palakpakan po natin. Si Lord ang nagsalita, hindi ako. Amen. Amen. Sana po ay mayroon kayong na tatandaan. No? So, the Lord is thirsty of your love. Tandaan po ninyo yan. So, bago tayo mag-close prayer, because today is the first day of the month, the first Friday of the month, we gonna have our Lord's Supper. Amen. No? At tinatawag ko po ang mga kapatid na and music ministry, please ready. Because when we distribute the elements, we should pray. No, we will not distribute while mga kapatid. Ganito yung stem. Okay. Thank you.
pass po natin ang bread. For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the same night on which he has betrayed, took bread. Ama ko nasa langit, patuloy po kami lumalapit sa iyo, Lord, sa simbolo ng tinapay na ito, Panginoon, na sa katawan ng aming Panginoong Jesus, na Diyosa, sa Diyos ng Kalbaryo, ay patuloy namin inaalala, Panginoon, kung paano niya dinayari ng aming mga kasalanan, kung paano siya nasaktan para sa aming mga buhay na maligtas lamang sa mundo ito. At patuloy ay magpapasalamat at pinabalik namin ang pinakamataas na patuloy pa salamat sa langit, anak ng Diyos na makapangyayari ng Panginoon Jesus. Take it, this is my body which is broken for you. Do this in remembrance of you. So sabay-sabay natin nga tayo. In the same manner, he also took the cup after supper, saying, Yes, Lord, hallelujah, Lord Jesus. Lord, we are here gathered in this place, Panginoon, inaalala, Panginoon. Sa araw na ito, O Lord God, ang iyong dugo, Panginoon, na tumingi sa krus, O Lord God, at siyang naging kabayaran, Panginoon, sa aming mga kasalanan. Lord, kami nagpapasalamat, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa dugong tumubos sa bawat kasalanan ng bawat isa. Lord, kulang ang bawat salita, Panginoon. Kulang ang bawat ila, O Lord God, at kahit na anong salita, Panginoon, para mapasalamatan ka, Panginoon. Lord, hindi namin kaya, Panginoon, kung kami ang nasa iyong kalagayan, O Lord God. But still, Lord God, you are our God, O Lord God, ng aming tagapagligtas. Muli, Panginoon, maraming salamat po, Panginoon. Itong aming alay sa iyo, O Lord God, maraming salamat. Sa ilangan po namin itinataas sa papuri pagsamba. In Jesus' mighty name we pray. Amen. This cup is the new covenant in my blood. This do as often as you drink it in remembrance of me. Sabay-sabay natin inumin. Yes, Lord, sa hapong ito, Panginoon, maraming salamat, O God, kung saan, Lord, inipon mo kami, Panginoon, sa lugar na ito. At Lord, balaya, Panginoon, na napakinggan, Panginoon, ang mga anak mo, ang salita na ipinahatid mo sa kanila, Panginoon, yes, ang tungkol sa seven last word na, Lord, na binigkas ng aming Panginoong Jesus doon sa cross, sa Calvary, O God. Panginoon, sinisiliuhan ko ang mga salita na ito, Panginoon, na ito, Panginoon, ay hindi manakaw ng aming kalaban. Pangunayaan mo, Panginoon, na ito, Panginoon, Lord God, maitago sa aming mga puso, Panginoon, at maipamuhay namin, Panginoon. Lord, maraming salamat sa biyaya mo, sa pag-ibig mo, Panginoon, Lord God, na kung saan, Panginoon, Lord God, sana po kami doon ang paparusahan, O God. But Lord, inako mo na ikaw, Panginoon, Lord God, Lord, ang tatanggap ng mga parusa, Panginoon, na dapat para sa amin. Lord, maraming salamat, Ama, for sending us, Lord, your Son, Panginoon, giving us your Son, Lord. Sinabi po, Panginoon, na kung kami, ang sinumang, Panginoon, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him will not perish, O God, but will have an everlasting life. Thank you, God, for that assurance, Lord, that you have given us, Lord. I pray, Father God, sa mga kapatid na narito, Panginoon, you are the God who is the God of all-knowing. You are the omniscience God. Alam mo, Panginoon, ang mga minimiti ng bawat anak mo, Panginoon, na narito. Panginoon, alam mo mga kahilingan nila. Panginoon, silver or gold, we have nothing. But God, we have Jesus Christ in our hearts, O God. Lord, in the name of Jesus, whoever is suffering emotional problem in his family or in her family with her husband or her spouse, Panginoon, Lord, his wife. Right now, Panginoon, sinabi mo, Panginoon, you came into this world, Lord, to
to heal the brokenhearted, O God. Lord, we will not allow the enemy to interfere or destroy our family, Panginoon, Lord God. Panginoon, even, Panginoon, sa mga kapatid, Panginoon, na mayroong kahilingan, pagpagaling, Panginoon, ng kanilang mahal sa buhay o sa sarili nila, kung naka, Lord, mayroon silang mga karamdaman sa kanilang physical na katawan, sinabi mo, Panginoon, Lord God, that you are the God of yesterday, today, and forever. You are the God who can heal yesterday, and you are the same God who is still doing miracle healing power, O God, at this very moment, O God. So, Lord, right now, I speak healing, O God, to that brethren, O God, na naghumingi, Panginoon, na may prayer request sa kagalingan physical ng kanyang mahal sa buhay o sa sarili niya. You are the one who said, by your stripes, we are healed. Yes. Panginoon, maraming salamat, O God. Maging, Panginoon, I pray sa mga kapatid namin na dumalo, Panginoon, sa araw nito. Lord, mga invited namin na mga kapatid, Lord, kay Lord, sa inanak namin, Panginoon, kay Sister Evelyn, Lord, kay Sister Shirley, kay Sister May, maraming salamat, Panginoon, at sa maging sa mga kapatid namin na, Lord, na narito lahat, O God. Alam ko, Panginoon, Lord God, nakikita mo at na babasa mo ang kanilang mga nasa isip, Panginoon. Ang dalangin ko, Panginoon, Lord God, na, Lord, magpatuloy ang lahat ng mga anak mo na narito, O Panginoon. Tuwing Friday, Panginoon, dahil ito, Panginoon, ang ginawa ng mga first Christian that they continue, O God, to gather, Panginoon, in one place, Lord, practicing, O God, joining, Panginoon, in Lord's Supper, in prayer, Panginoon, and hearing Thy Word, O God. Panginoon, nais mo kami, Panginoon, ay matuto. At, Lord, lalo pang magkaroon ng maraming kaalaman tungkol sa salita mo. Because your word is the lamp to our feet, Panginoon, Lord God. Lord, we cannot do anything, O God, in our life without you. So we surrender, Panginoon, our life unto you, O God, Lord. Take control, Panginoon. Lead mo kami, Panginoon, sa journey sa aming mga lakbayin, Panginoon, na kung saan nais mo naming marating, Panginoon. Lord, I pray, Panginoon, Lord God, for the revival of DCF Church, Panginoon. Continue to raise up workers in this church. Lord, continue to send us spirit-filled Christian workers in this church. Our plan, Panginoon, to equip your people, O God, let it be done, Panginoon. Lord, we come against the spirit, O God, of timidity, O God. Lord, yung gawa, Panginoon, ng kalaban that hinder us, O God, to fulfill, Panginoon, Lord God, the vision that you have planted in the hearts of us, being your servants, being your pastors of this church, Panginoon, Lord God. Let, Panginoon, Lord God, the enemies, Lord, flee, Panginoon, Lord God, in this church, Panginoon. Let the Holy Spirit take over, Panginoon, in this church, Panginoon, Lord God. Lord, for thine is the kingdom, O God, and the power, Lord, and the glory belongs to you. In the mighty name of Jesus, we pray. All the churches of God will say, Amen. Amen.